What's up mga karanda? This is Gaye Paris, ang siklistang Pilipina na nasa UAE na taga Pangasinan. And syempre guys, for today's vlog, marami kasi nagtatanong kung magkano yung mga bike parts dito sa UAE and specifically Al Ain, Abu Dhabi. For today's vlog, papakita ko sa inyo yung mga presyo nila and all para magkaroon kayo ng idea kung mas mura ba dito or mas mura sa Pinas or to the other nation, gano'n. So guys, samahan niyo po kami sa vlog ko today. And syempre gumagawa pala ako ng mga run, bike, travel vlogs. Kung ito ang channel na para sa'yo, subscribe ka na and don't skip ads. God bless, tara! Bridal shower! This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. May nag-welding po dito mga kaibigan. Magka-welding na po kayo. Noon ako pildagi jay kwayo, pilisapyo po. Mag-gratis ka sila ito. Sila ito. Akala ko gawaan dito, yung pala siraan dito eh. Siraan pala. Ang dami pong nagtatanong kung magkano po yung mga parts dito. Siyempre, ano nga ba yung mga parts na yun na gusto nyong makita? Pinakita ko na kasi sa inyo yung mga iba't ibang presyo ng bike dito, di ba? Like, for example, itong marine nila, ganyan. So, alloy, marine, meron tayong Villiers na full carbon, meron tayong chapter 2 na binike build natin. And marami tayong mga bike parts dito. So, unahin natin yung iba't ibang bike parts. Siyempre, yung mga high-end talaga yung mga bike parts dito. Lalo na puro road bike. So, unahin natin ito. So, mga karanda, ito yung ating bottom bracket. It causes ceramic speed 1649. Tapos, meron tayong pulley. It costs ng 859 dirhams. So, this is dirhams, meaning times 13. I-convert nyo na lang to peso. And this is the press fit na ano natin. Trek naman siya. Pero ceramic speed 1099. So, ito yung mga ceramic speed natin. And also, meron tayong chain. It costs almost 599. Yan, 599. So, this is our chain. So, ito naman yung mga iba't ibang parts natin. So, pupunta tayo dito. Yan. So, yep. Meron tayong Ultegra. Shift and brake set. 1289. Tapos, meron tayong FDRD 939. Puro Ultegra siya. So, ganun din. May mga presyo. So, times 13. Convert nyo na lang. Sa mga nagtatanong. 1890. Yan. Bike computer. Tapos cassette sprocket. Cassette sprocket 991. Brake shift. Yan, 2497. Yung ating FD and RD. Dura Ace naman to. So, mas mahal ang Dura Ace compared sa Shimano na Ultegra. Okay? Mas mahal ang Dura Ace compared dito. So, mga Dura Ace natin, Garmin, lights, mga lights din. So, ang mga ilaw dito, it costs 799 dirhams. Also, may mga cassette tayo dito. Shimano, 134 dirhams. So, i-ano nyo na lang. 430 Ultegra. Shimano, Ultegra, then mga pulley, ceramic speed, okay, bearings, and all. Yan. Chain, meron tayong chain, Shimano 160, yung ordinary chain lang to. May iba't iba din.
So, depende na lang kung gaano ka yung length niya. Yan. So, may mga bike computer tayo dito. Siyempre, may Garmin pala. Guys, Garmin na pang heart rate. Sprocket natin. 250. Cassette sprocket. 238. Depende kung ilang speed. Ito 9 speed. Ito naman 11 speed. Okay. Siyempre mga kalanday, papakita ko din po sa inyo kung magkano yung mga helmet natin dito. So, tingnan mo tong helmet ng grabe helmet, 860 dirham. So this is the last helmet, 860. Ang gaan, super lightweight. Grabe. Original carbon. Nice. And also may specialized tayo. Specialized 260. Meron tayo ditong jersey na worth, ready na ba kayo? Worth 11,000 pesos, okay? So, ito yun, yung unlocked jersey. Kung titingnan mo siya, napakaganda. Hindi ko kasi siya abot, kaya hindi ko naman. Pero napakaganda natin yung jersey. So, it is 100% polyester din siya. So, kung yung damit lang, 350 dirhams. Pero kung kukunin mo yung shorts niya, which costs 500 dirham. So, medyo mas ano siya, mas mahal. Yeah. Diba? Ibang klase. Sana naman ito. Ito, 450. Iba naman yung ano niya. Yung, grabe, ang ganda nung tawag dito, yung jersey, yung fabric na ginamit. Kasi hindi ka parang papapawisan dito gamit. Sa mga nagtatanong din kung meron ba dito mga pang handlebar tape, meron po. So it costs 39 dirhams, meron din tayong 180 kung gusto nyo ng mas okay or mga carbon or whatever. So 157, 180, depende rin sa presyo. So may iba't iba din tayong mga battle cage na carbon. Ito carbon. Meron din tayong pa-Zwift dito. Yan. Kung gusto nyo mag-Zwift, meron dito sa active bike. So, pang training, pang ensayo. Kakapagod. Woo! Ang hirap pala mag-zip. Pero maganda. May ensayo ka rin pala dito. Ayoko na. Ahon. Grabe, nakakapagod. Tinuloy na lang, oh. Hindi na matapos-tapos. 4.4 meters pa. Lapit na.
Ayos daw, bilis mo. 47, 48. Hindi ko pa. Relax. Bigas. Shout out pala sa Alinim TV, lalong-lalo na kay Oscar Amir, hindi Oscar de la Hoya. The legend yan, the legend ng Alinim TV. Yan! May pa-surprise! May bago tayong battle! Wow! May active bike. Gagamitin ko to sa trabaho ko. Active bike battle tayo! Yay! Gagamitin ko sa trabaho ko. Limited edition. Thank you, sir. Thank you, Sir Arnold! Woo! Sana all. And yes, mga karonda, we are done with our vlogs for today and I hope that you've learned a lot sa mga prices ng mga bike parts dito sa Al Ain, Abu Dhabi, and specifically dito sa Active Bike Shop. And I hope na marami po kayo natutunan sa ating vlog. If you have any questions, just click on my description box below and for more details ng vlog na ito. So guys, thank you for watching my vlog. I hope to see you again my next vlog. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. And God bless po!